Alam mo ba, nung panahon ng lumang tipan, ang altar ay sentro ng pagsamba. Pero ang tanong, sa panahon ngayon, sino kaya ang sumusunod pa rin sa tradisyong ito? Sa lumang tipan, ang altar ay lugar kung saan iniaalay ang handog sa Diyos, gaya ng handog na sinusunog, handog para sa kasalanan, at handog ng pasasalamat. Mababasa natin ito sa Exodo 27 at Levitico 1-7, kung saan malinaw ang utos ng Diyos na gumawa ng altar para sa kanyang sambahin. Pero dumating si Jesus sa bagong tipan, at siya mismo ang naging kaganapan ng lahat ng handog. Sabi sa Hebreo 10:10, tayo ay ginawang banal sa pamamagitan ng pag-aalay ng katawan ni Jesus Kristo, minsan at magpakailanman. Ngayon, hindi na hayop o dugo ang ninaalay sa altar, kundi mismong katawan at dugo ni Kristo sa Eukaristiya. Sa tuwing may misa, ang altar sa simbahan ay hindi simpleng mesa lang. Ito ay tanda ni Kristo mismo at dito isinasagawa ang walang dugong handog na siyang katuparan ng lahat ng handog sa lumang tipan. Sinong patuloy na may altar ngayon? Ang simbahang Katolika at gayon din ng mga Eastern Orthodox at Oriental Orthodox churches ang nagmana at nagpapatuloy ng altar na may sakripisyal na kahulugan. Sa misa, muling ipinapahayag at pinapadama ang sakripisyo ni Kristo sa krus. Iisa at hindi na nauulit, pero laging presente sa ating pagsamba. Sabi sa Hebreo 13:10, tayo'y may altar na ang mga naglilingkod sa tolda ay walang karapatang kumain. Ibig sabihin, may altar pa rin sa pananampalatayang Kristiyano, pero ito ay nakasentro na kay Kristo. Kaya malinaw, ang altar ng lumang tipan ay hindi basta nawala. Ito ay natupad at ipinagpapatuloy sa altar ng misa sa simbahang Katolika at Orthodox churches bilang alaala at sakramento ng sakripisyo ni Kristo. Ang altar noon ay larawan ng darating na sakripisyo ni Kristo. Ang altar ngayon ay tanda ng katuparan nito. Kaya sa tuwing lumalapit ka sa altar sa misa, tandaan, nasa presensya ka ng tunay na handog at tagapagligtas. Ako si Ka-Disciple Marian. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless!